Good morning, everyone. So today we are going to talk about zoo animals. Last time we've talked about farm animals. Ngayon naman ang mga zoo animals. Ano po ba yung mga zoo animals natin? So ang mga zoo animals po ay makikita natin sa zoo lang. Hindi natin sila pwedeng alagaan sa house. Hindi sila pwedeng maging pet animal and hindi naman din po sila kinakain from the farm. So zoo animals po, yan po yung mga wild animals natin. So I will give some examples ng mga zoo animals natin. First one is the elephant. Of course, di ba, hindi naman natin magiging pet sa house ang mga elephant. That's why it belongs to the zoo animal. Okay, elephant. Next is crocodile. Sino dito gusto mag-pet ng crocodile? Of course, dangerous po yun. Kaya sa zoo lang natin sila makikita or sa wild crocodile. Next, we have the tiger. Yan, tiger. Next is the bear. Bear, sa zoo din natin makikita. Next is monkey. Monkey. And last example is giraffe. Giraffe. So, madami pa po tayong mga zoo animals na pwedeng maisip. At hindi natin sila pwedeng gawing pet, hindi din naman natin sila pwedeng gawing or alagaan sa farm at kainin. So, zoo animals. Mag-isip pa tayo and marami pang examples sa books na pwede nating i-share later sa ating Zoom meeting. So, I'll see you later sa ating follow-up and gawin po natin ang ating mga activities. Bye!